First, I will put the dough on for baking. This is the first layer, and this is the second. Okay. Sa presentation siguro maganda yung ganyan. Tabi niya yung French brie cheese. Sarap-sarap. Pwede na akong magtayo ng bakery. Special bakery. Okay. It's another success. It's cheese roll. But too much cheese I put on this bread, it just it oozes out, came out. But this one it didn't. That is, sorry guys, nahulog cellphone, mainit. Ito na. Ito ang laman nito. Ito ang laman nito, apple and mozzarella cheese. Ito mozzarella cheese. Ito laman nito, solo na ano siya, French brie na cheese, yung malambot na cheese. Masarap yun. Okay, perfect. Mukhang perfect naman, no? Malutong. Mukhang masarap siya, pero palalamigin ko muna. At tsaka natin tetestingin. Alis muna ako, mag-grocery ako sa Super King. See you. Mag-grocery muna ako. Marami akong gagawin ngayon, saka ililipat ko din sa sasakyan ko. Punta ako sa grocery sa Super King. Bibili ako ng avocado tsaka ng cucumber. Dadaan muna ako dito sa park. Bibidyo. Konting bili lang. Mga first class na wine. $229. $999. Mga first class na wine. $229. $999. I'm gonna make a cheese roll, and this is the flour that I'm gonna use. Egg, 1 egg,
and butter. And this is the French cheese that I'm going to use. French brie. I've prepared the and this the other dough that I made. This one is apple and it's another cheese cheese roll, and this is flat cheese bread. I'm gonna preheat the oven. And this is the cheese roll that I made already. Look yummy. I'm gonna put egg wash. I'm gonna put egg wash. I will put the dough on for baking. This is the first layer, and this is the second. Okay. Tikman natin yung pinay kong cheese roll. Ano siya, Middle East na recipe. Yung dough niya ibang klase. Maglalagay ulit tayo ng lemon juice. Lemon juice ulit. Unang titikman natin yung kwan. Unang titikman natin yung kwan, flat na cheese roll. Pero ang palaman nito brie cream cheese. Dinig nyo? Lutong? Ito siya. Dinig niya? Sarap? Sarap siya. Sa susunod na gagawa ko nitong cheese roll na to, lalagyan ko siya ng pistachio nuts na minatamis. Para siguro mas masarap yun. Inom tayo. Lemon juice. Sarap. Masarap din siya. Masarap din siya.
Sarap din. Ano siya, mozzarella cheese ang palaman. Sarap. Ito naman, ang palaman nito, apple, tsaka mozzarella cheese. Tikman natin. Sarap. Sarap. Yung dough niya, para ba yung pandemonay na matigas? Na malambot. Parang monay. Sarap siya. Ginawa ko itong donut kay ng kwan habang bago ako mag-bake. Ay, yun pala man pala ginawa ko bago ako mag-bake. Bago ako gumawa ng dough. Sarap siya. Isa lang, busog ka na. Yung ulit tayo ng lemon. Lemon juice talaga ang kapantay nito. Parang hindi tawag dito. Ano ba yan? Sa Tagalog doon? Hindi ka parang hindi ka nagsasawa, parang yung taste mo, fresh. Sarap. Sa presentation ko itong ganyan. Sarap siya. Tapos pwede mo nang tabihan ng isang kapirasong cheese. Pakita ko sa inyo paano. Sa presentation siguro maganda yung ganyan. Tabi niya yung French brie cheese. Sarap. Pwede na akong magtayo ng bakery. Special bakery. Okay.